Kuan kailangan sa bit-bit. Hindi na, please na muna ako. Bye. Ang pinak ha. Hala na lipstickan og mong labi. Guys, dali-dali di ko kay nah, danti mo kuzog manak. Ikaw nagdaman tayo na ka. Mura magkawan nun. Ay, chabang kami kay ko. Ito yun ako. Hi, damong bibi. Oh, guys. Oh, huh? Mag-welcome sa ulam. Ano naman? Smile. Ay, smile. Hilak na. Amen. Palong. Sorry. Cry naman. Sa pagkakawin sa iyo, sulat at sa dating ang pagkasan ng mga sanapos sa ginagawa sa dating. Pinigod ko ang pag-iisunan ng mga kapahan na nakawag ako sa kanya sa dunia. Itawag na sa iyo ng mga anak sa Diyos sa pagkakalimutan, mga anak naman sila natin. Pinahati sa sakarabay ko sa Rema, nawag ko na nakakawag sa Espiritu sa Diyos. Diyan sa pagkakawag, nakakawag sila sa pagkakawag sa hanap ni Kristo upang Kising na, wala tulog man. Malubot ng sitpo si mama. Aray, ikaw ka na. Purot yun yung baligya. Purot yun yung baligya. Sige na, sakay na, bibi. Mong bibi, oh. Nga dire. Piyong-piyong. Ano? Dali naman. Wala pa sa Carmila? Sakay siya ni Virgie.
Happy christening. Welcome, Christian World. Happy birthday, Jenny. Birthday mo niya. Ay, birthday mo po. Gapon. New Year's niya. Ay, A few moments later. Sang ihatod ni Karjot sa Liluan Port. May shipping. Magamping dito ha kay Jakuan ka na mga paper bag ni mo Ma'am Maria Gina oh. Iyang igamit. Naminaw lagi ng usaw, uminaw. Babay Dante, babay ate. Wala ako na pa nang itili. Tingnan sili. Sige, dali. Crystal guys. Ang kuhan ka daghang sa bit-bit. Hindi na, kiss na muna ako. Bye. Ang pinak ha. Hala na, lipstickan o mong labi. Nakakamping dyan dito. Adlok pang ka nga. Hindi mo ka mabiyaan. Hanggang kay mga pasahero. Bye. So aras ang gihatod datos babaw guys kay dahas sa bugas. Para din na sa palit og bugas dito. Ana guys, mingaw na pod kay wala na mo assist sa iyang mama magluto. Mingaw na pod nga. Magkaladyo na pod mi. Amping nak. Ang cellphone ba kay nag-blurred. Nasa kanay siya dyan. Kahilak ta guys kay mingaw mo na po ko ba. Mingaw na po ni Crystal. Ano na, kaya inita. Hangat ko.